Ayun sila. Ayun si Mami. Tsaka si Clark. Naghahabulan. Dalawang stars din. Magkano isa? May taho. Pumunta kami dati dito, hindi ko nakita may Pilipino po. Grabe ang taas. Oh. Ayan o. Oh. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Ayun o, nagbabalik. Andito kami ngayon sa Gold Coast, here in Kulangata Beach. Kasama ko yung mga barkada namin. Andun sila sa likuran ko. Ayun sila. Ayun si Mami. Tsaka si Clark. Naghahabulan. Bago kami dumating dito is nag-McDonald's muna kami. Not early lunch kami ng McDonald's. Then since harap na ng McDonald's itong beach, Kulangata Beach, diretso na kami dito sa beach na to. Banda dun sa side na yon is Greenmount Beach. Andun din yung Snapper Rock na viewing deck nila. Try natin mamaya puntahan dun. Buti nakakain na. Ayun si Clark. Tsaka si Mami. I hope naririnig nyo kami. Ang lakas ng hangin sobra. Sobrang ganda dito. Pinong-pino yung mga yung pinong-pino yung sand nila. Ang linis sobra. Bibilin mo? Taho. Taho? Yes, 3. May taho. Pumunta kami dati dito, hindi ko nakita may Pilipino po. Dalawang stars din. Magkano isa? May sarsi dito. Root beer. Parang root beer, no? Root beer ba? Oh, root beer yan, root beer. Ayun o.
day 3 ng bakasyon namin. Guys, nandito kami sa White Water World. Ayan, kasama ko si Dang ngayon. Kasama namin mga barkada namin, tsaka yun, yung mga anak namin. So, kakapasok lang namin sa entrance. Ito, tamang libot lang. Hahanapin namin kung saan kami pupwesto. Magandang pumwesto. Ellie! Clark! So, para siyang resort siya, pero more on rides, more on mga artificial na waves. Ayun, White Water World yung tawag nila dito. Katabi lang to ng pinuntahan namin na Dream World. So, balikan ko kayo. Oh, sobrang ganda dito, grabe. As in, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. so ayun, parang may artificial waves sila dito. Ang ganda. Ito, ano, may mga wave. Wow! Wow! Tapos dun, sobrang lalim na. Bam bam! Grabe, ang saya. Nasaan na si Clark? Alright, time to swimming. Nasaan sila? Saan ko na sila? Bam! Saan yan? Kaya-kaya na yung mag-isa eh. Kaya na ni Clark yan? Go Clark! Ako naman! Hintayin ko tong tumapon. Eto na! Ang sarap! I feel unbreakable. May itatry ako ride. Ito bro. Nakalagay bro. Blue Range Octopus. Pang lang to eh. Pang isang tao lang. Single rider. Ito. Try natin yan bro. Wow! Natry na lang ni Dang eh. So, nasa yung entrance? Grabe yung taas. Katakot naman to. Ayan o. Hindi ko na na-try mag video. Bawal kasi. Pero grabe ang saya. As in, nakasakay sa parang mat. Tapos yun, ang haba ng slide. Ang taas! Ganito kataas oh. Yan, ganyan kataas. Oh. Yan na! Sakay kami sa rip, yung pang